ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Mga kabisyo, tunay nga bang sagot ang pagsuko sa panahon na napakagulo na ng inyong relasyon? Tunay nga bang sagot ang pagsuko sa panahon na wala na pong init ang bawat isa para masabing nagmamahalan kayong dalawa? Mga kabisyo, ganun po ang napakinggan nating storya sa ating Secret Files. Nawala na po yung init ng kanilang pagmamahalan. Nawala na po yung extra spice sa relationship nila. Na kapag nagme-making love sila, talagang daman-daman nila yung isa't isa. Tunay nga naman na mahirap kapag nawala yung ganung bagay. Hindi naman yun ang bumubuo sa inyong relasyon, pero yun ang isa sa mga tumutulong para mas madama ninyo ang pagmamahalan ninyo sa isa't isa. Kabisyo, ang tanong po ng ating letter sender ngayon ay dapat na ba daw siyang sumuko dahil hindi niya na daw po nakikita na nagagandahan, nasasayahin o minamahal siya ng partner niya. Mga kabisyo, kung ako po ang tatanungin, uulitin ko po, hindi po sagot ang pagsuko sa ganyang sitwasyon sa inyong relasyon. Alam mo, kabisyo, lagi ko tong sinasabi on air, na masusukat mo ang pagmamahal mo sa isang tao sa pinakamagulong parte ng inyong relasyon. Yung panahon na hindi na masaya ang lahat. Yung panahon na wala ng tamis sa inyong pagmamahalan. Yung mga panahon na hindi nyo na kayang intindihin yung bawat isa dahil naguguluhan kayo. Yun po, at dun po masusukat kung gaano mo talaga kamahal yung isang tao. Lagi nyo tatandaan na hindi sagot o hindi pwedeng maging solusyon ang pagbitaw. Kailangan minsan maging matapang tayo na harapin ang mga pagsubok na ating pinagdadaanan. Sa paanong paraan, kabisyo? Sa paraan na magkaroon kayo ng maayos na komunikasyon. Ang lahat ng bagay, kabisyo, maging magulo o napakagulo kapag may maayos na komunikasyon ang magkarelasyon. Tiyak, maaayos yan. Minsan, kabisyo, kasi nawawalan tayo ng komunikasyon eh. Dahil sa ego, sa pride, o sa emosyon na nararamdaman natin. Dahil nga nasasaktan tayo. Pero lagi nga natin tatandaan na communication is the key para maunawaan mo kung ano ba ang nararamdaman ng isang tao. Bukod doon, kabisyo, gumawa kayo ng mga bagay na something new. Bago na naman sa inyong relasyon. Hindi kasi maiiwasan na kapag nasa isang relasyon ka na sasanay na kayo sa isa't isa at nawawala na yung tinatawag natin na spark. Dahil nga komportable na kayo na alam mo na may taong nagmamahal sa'yo na nandyan lang palagi at naiintindihan ka. Hindi po pwede yun, kabisyo. Minsan kailangan natin gumawa ng mga panibagong bagay para mas maramdaman natin yung init ng pagmamahala ng bawat isa.
Di naman kailangan maging magarbo. Ang kailangan mo lang ay iparamdam sa kanya yung mga ibang bagay na pwede nyo rin palang gawin yun. Kabisyo, ang relasyon o pakikipagrelasyon o ang salitang pagmamahal ay napakalalim po niyan. Hindi po natin pwedeng sabihin na mahal natin ang isang tao kung takot ka naman lumaban. Hindi natin pwedeng sabihin na mahal natin ang isang tao kung laging solusyon mo ay pagbitaw. Hindi mo pwedeng sabihin na mahal mo ang isang tao kung hindi ka nagiging matatag at handang ipaglaban ang tunay na nararamdaman mo. Mahirap at masakit sa una, pero lahat malalagpasan nyo yan, ma'am. Dahil naniniwala ako, kabisyo, na darating ang panahon, mauunawaan ninyo ang isa't isa. Yun lamang po mga kabisyo at mapapaaga po tayo sa ating pagsagot ng caller ngayong gabi na to. At nais ko lang pong batiin ang mga nagpapabati sa atin na security guard na si Sir Paler at ang mga kasamahan niya po from National Printing Office. Maraming salamat po sa inyo. Sa lahat po ng mga Grab driver na nakatutok ngayon, Green GSM driver, maraming salamat po sa inyo at sa mga nakatutok din po at nanonood sa atin ngayon na napakagagandang binibini sa harapan ko mga kabisyo. Kung alam nyo lang po, meron po ako dito mga bisita mga kabisyo na napakagaganda. Nandito po si Stella, si Allison, napakaganda po. At nandito rin po ang ating kasamahan na si Sheena. Yan, nakatutok po sa atin ngayon. Sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon, maraming salamat po sa inyo. At syempre sa lahat din po ng mga kabisyo natin na nasayahan at nakapulot ng magandang aral dito sa kwento ng ating letter sender. Maraming salamat po sa inyo. Muli, ako nga po pala ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Dito sa 90.7 Love Radio, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic kabisyo. Metro's #1 Love Radio. Basic!